Welcome ka Musikero. Ang pag-aaralan natin ngayon ay Key of G. Isang napakadaling chords. Ilang bagay para matugtog natin ng maayos ang Key of G. Number 1, don't forget, no? Gaya nga lang nasabi ko sa mga nakaraang video, yung string number. This is string number 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And don't forget, wag mo rin kalilimutan yung finger number. Etong index finger is number 1, number 2, middle finger, and the ring finger is number 3. At yung pinky natin is number 4. Okay? And then the fret, don't forget the fret. Etong space between the steel frets here, ito yung mga fret. Ito yung mga space dito. So, punta na tayo sa Key of G. Una muna, i-locate muna natin, isa-isahin natin, ha? Yung number 1. This is the number 1. So, ang number 1 ay nasa string number 5, fret number 2. At yung index finger naman is nasa string number 6, fret number 3. At yung ring finger natin ay nasa second string, third fret. At yung pinky natin, itong number 4, ay nasa third fret, first string. Yan. This is G9 or G2. Usually, ang G ay 3 daliri lang. Pero mas maganda kung sasamahan natin ng 9. Yan. So, I recommend this chord, Key of G. So, this is Key of G. At lahat ng, kung mapapansin ninyo, yung string number 3 at string number 4 ay open string lang siya. So, pag tinugtog natin siya, tutugtugin natin yung buong 1 to 6 strings. Like this one. So, that's Key of G. So, kung may natutunan kayo ngayon, please don't forget to like and subscribe our channel, Levites Musikero. At ito po si Mr. M ang nagsasabing, it's never too late to learn.